ang ating kay San Lucas. At si San Lucas po ay uh, masasabi po nating tanyag doon sa Ebanghelyo ng Awa at Pagpapatawad. He's very much concerned on the gospel of mercy and compassion. Diyan lang po natin matatagpuan kay San Lucas ang the parable of the prodigal son, the parable of the good Samaritan, at ito po ay naglalarawan ng um mga istorya po ni San Lucas tungkol sa pagpapatawad, sa pagmamahal, sa awa ng Diyos. Pero bukod tangi po ang ibanghelyo natin ngayon na medyo ang Panginoon ay uh, uh, binigyan ng makapal-kapal na salita ang mga ang pariseo na, na naging host niya sapagkat na uh, higit niyang ipinakita na mas mahalaga ay uh, in the observance of the law is the, um, uh, the unmerited grace of God and then the acts of mercy na kailangan hindi lang panlabas ang mahalaga kung hindi mahalaga ay ang kalooban ng tao. Ang mga escribas at mga pariseyo ay very particular po sa kanilang uh, uh, meticulously they follow the law to the letter. Kaya naman yung meron silang tamang paraan ng paghuhugas ng kamay, kaya inexpect nila na ang Panginoi maghuhugas din ng kamay sang ayon sa kanilang batas. Pero hindi po sapagat ipinakita ng Panginoon na higit na mahalaga ang paglilinis ng puso. The cleanliness and the sincerity of the heart is that is the most important thing in the world. Maring ngayon pong panahon po ng pandemya tayo naguhugas lagi ng kamay. Tayo po ay nagsasanitize. Pero maganda rin pong panahong itong ng pandemya na maghugas po tayo ng ating mga puso. Ang ating pong puso, sabi nga is the place of discernment and compassion, where our decisions originate. Kaya naman lahat ng ginagawa po natin nanggaling po dito. Kaya kailangan po malinis ang ating puso upang ang ating ginagawa maging malinis din. Okay lang po na maghugas tayo ng kamay. Maghugas tayo ng ating panlabas. Pero ang hinihingi po ng pagkakataon sa panahon pong ito ng pandemya, hugasan din po natin ang ating puso. Magbagong buhay po tayo. Ito ang tamang panahon na ating pong pakalinisin ang ating buong pagkatao. Ito ang tamang pagkakataon na lumapit tayo sa Panginoon at humingi ng awa. Kung hindi po tayo makapagkumpisal ng diretso sa mga pari dahil sa panahon ng pandemya, ang sabi po, ng uh, Santo Papa, kausapin mo ang Panginoon at magsisi ka. At sa panahong iyon, dahil siya ang iyong ama, ipakikinggan niya ang iyong paghingi ng kapatawaran. At pagkatapos ng pandemya, sa kaka, uh, kung may oras at pagkakataon, magkumpisal sa pare para ang kasalanan ay tunay na mapawi. At ang pinakang magandang erasure at paglilinis po ngayon ay ang wagas at dalisay nating pagsisisi sa Panginoong Diyos. At lalo tigit, kung mabigyan tayo ng pagkakataong makapagkumpisal, ang ating mga kasalanan ay patatawarin nga ng Panginoon. Magsimula na po tayong maglinis, hindi lang ng ating kamay, maglinis tayo ng ating buhay. Huwag nating kalimutan linisin ang ating mga puso sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.